Hello guys! Kumusta po kayo guys? And for today's video is tuturuan ko po kayo kung paano tayo makakakuha ng BPI savings account directly from our GCash account. Of course guys, speaking of GCash account, which is kinakailangan natin na may GCash account na tayo na verified siya. Kasi yun yung pinaka-importante at saka para dire-diretso na yung process natin. Okay guys, tara, sundan niyo ako. First, of course, is buktan natin yung ating BPI GCash apps. Ayan, GCash. What's wrong? Ayan. Ayan na. Tapos, syempre, input natin yung ating PIN code. Ayan, ayan guys. So, ayan. Ito, maraming laman yung GCash ko. 18 million. Char, 18 million. And dito guys, nakikita na natin dito yung mga services ng GCash na ino-offer. Na pwede natin siyang gamitin sa kung ano natin, gusto natin. And which is number 1 dito is send, load, transfer, bills, borrow. Ayan, dito tayo sa GSave. Ito yung dapat nating anuhin, pasukin. Okay, pasok tayo dito sa GSave. Itong parang may baboy na may sign of piso. So, ayan. Hintayin lang natin, guys. Ayan. So, dito, guys, may makikita tayo na dito is GSave Marketplace. Meron tayong kikita dito na partner banks. Ayan, which is yung My Save Up by BPI siya, tapos yung CIMD. Maraming nagsasabi na maganda din daw yung CIMD, pero parang ano, para sa akin mas parang gusto ko yung BPI kasi parang mas kilala ko, ano ba, hindi ko masyado kabisado yung CIMD Bank. BPI lang yung palagi kong naririnig, kaya go na ako sa BPI. Tara, click natin to guys, yung BPI. Ayan. Loading siya. So dito guys, may nakasulat dito na start your BPI journey here. Get an all digital My Save Up account so you can create your 5 minutes to 5 years plans starting today. Dito may nakasaad din na transfer funds from your GCash wallet to BPI My Save Up account and vice versa is free. Free lang siya guys pag mag-cash in ka ng ano, mag-transfer ka ng fund from your GCash to itong BPI na gagawin natin. Mamaya ituturo ko din yan sa inyo guys kung paano natin siya gagawin. Ayan, proceed na tayo dito guys. And dito pwede ka rin pag na okay na yung mabuksan natin yung BPI account mo, pwede ka dito makapag-save, makapag-deposit maximum of 30,000 kung baguhan ka pa lang. Pero mamaya ay discuss din natin yan sa susunod nating mga ano. So dito may mga requirements guys na at least 18 years old, tapos Filipino citizen, tapos yun, subject to bank policies for account opening. Ayan dito, click natin yung open savings account. Ayan. So dito guys, may nakasulat siya na proceed using BPI online account or proceed using my GCash profile. Dito guys, pwede kang magbuka, pwede mong gagawin na mag-open ka na nga ng account through online, which is i-input mo ulit yung mga information mo, yung mga birthday mo, lahat-lahat ng kailangan na pipilapan mo doon kasi makikita naman natin yan pag i-click natin yan. Ano? So ngayon, pwede ka ding proceed using my GCash account. Ang ibig sabihin nito, pwede mo ring i-proceed yung application through BPI galing yung gagamitin yung GCash information account mo. O di ba? Kaya sinabi ko na dapat yung GCash mo is verified siya kasi hindi na tayo mag-input-input pa ng tawag nito information, which is it's your choice guys. Kung gusto niyo namang mag-proceed din sa BPI, mag-open kayo through online, pwede din naman. Pero sa akin, gusto ko ng ano na lang, yung GCash information ko na lang para diretso na, which is same lang naman yung ID na gagamitin ko, isang ID lang naman. Ayan, so proceed tayo using my GCash profile. Ayan, dito guys, makikita natin, ayan, may nakalagay dito, open BPI My Save Up account using your GCash profile. Ayan, dito nakalagay yung pangalan ko, yung number ko, yung
yung email ko, tapos yan, i-agree lang natin siya. Guys, dito sa baba may box yan na maliit, i-agree lang natin siya. Ayan, dito guys, may mababasa tayo, ang haba-haba nito guys, oh, tapos ang lilit pa. Depende na sa'yo guys kung basahin nyo siya, pero alam naman natin yun kung syempre pag perang pag pinag-usapan at saka bangko, alam naman natin yung mga ano nila na mahigpit yung mga palisiya kasi syempre nga, for the safety na din sa ano, sa bank account holder, o diba? So ako hindi ko na siya babasahin guys kasi ang haba man yan, tapos tamad ako magbasa. Bahala kayo kung babasahin nyo yan, wala namang sa pilitan yun, pero ako ayaw kong magbasa, so iba ko lang siya. Ayan, so dito babalik tayo sa ano, tapos i-confirm lang natin siya of course. So ayan guys, dito makikita natin yung makikita natin dito sa ating screen na complete your BPI My Save App application. Please make sure all your details are correct. I-check mo yung information guys dito kasi kung ano yung nasa information na may ano dito, yun na yung pinaka-information mo na sa papuntang BPI din. So pero I think good naman to kasi ito man yung information na ginagamit ko sa GCash ko, which is dito lang sa GCash ko kasi walang nakalagay na middle name, kaya dito may additional personal information. Siguro naglagay naman ako, pero siguro ano na siguro to ng bangko, parang ano na rin nila, security na din ba para for sure na talagang ako ba, ganun yung siguro. Please input your middle name as it's shown on the ID you previously submitted. Lebank F, not applicable. So yun, dito guys, ilalagay ko lang yung middle name ko. Mala na kayo dyan. Ayan. Tapos yung mother's maiden name. Yung pangalan ng mama ko. Citizenship, of course, country birth, kung saan bansa ka na, no, siyempre, Philippines. Tapos, confirm lang natin. Tapos, siyempre, kung saan municipality, saan province ka pinanganak, piliin mo dito kung saan province ako, Surigao del Norte, yan. Tapos, kung saan municipality ka. Tapos syempre gender mo, kung bayot ka, bakla, tomboy, syempre girl ako. Yan, civil status mo, syempre. Kasi yung ID na ginamit ko, single yung ano, aanohin ko dito, ipipress ko dito. Yan. Tapos, dito, ilagay mo dito yung address. Saang probensya? Surigao del Norte. Ay, di. Sorry. Agusan del Sur. Saan yan? Agusan del Sur. Ah, sorry. Ayan. Tapos, anong district? District of Loreto. Ayan. Confirm lang yan. Dito. Yan, meron lang nakalagay. Lagay na lang natin. Dere, barangay. Santa Teresa. Ayan. Tapos yan, nakalagay na. Work information. Lagay mo dito kung anong work mo. Ano bang work ilagay ko dito? Salary na lang ilalagay ko. Tapos sula na yan. Tapos kailangan mo talaga i-fill out, guys, kung ano yung diba?
Centric contractual lang tayo. Contractual. Tapos, nature of work. Ano ba ang tawag nito? Charity. Ano mga dito? Gaming, services, legal, practitioner. Ano ba ilalagay dito ang dami? Yan, remittance agent na lang ilagay natin. Ano pa bang wala? Bakit ano siya? Hindi siya maano. Hindi siya ma-commit. Tapos, i-check mo siya, guys. Hindi mo talaga siya ma-proceed pag may isang blank ka na hindi mo ma-ansiran. Dito, meron pala kung hindi na-ansiran number ng house. Ayan, o diba? Pag hindi mo malagyan, guys, hindi talaga maano. Ayan, save na siya. Tapos, ayan, may nakalagay dito, congratulations. Congratulations, you have successfully opened an account by MySibUp account. Tapos, nakalagay dito, fund your account within 30 days to avoid permanent closure of your account. Ensure that your account remains above the remaining balance of maintaining balance to avoid any fees penalties. Ayan. Tapos, syempre, okay lang natin to, guys. Diba? Tapos yan, meron ka ng BPI account. Ito na yun siya. O, diba? Ngayon, wala pang laman yan. Kasi ano, kakabukas lang natin. So, ang gagawin natin ngayon is, i-exit natin to. Successfully. So, ayun guys, nakapag-ano na tayo. Successful na yung pag-open natin ng BPI account. Using our, directly from our GCash. Then, nakapagbukas tayo ng ating BPI account. And thank you for watching, guys. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na to. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe na po. At para po makapag-update po kayo sa mga video na i-upload ko. Thank you!